Kasi nangalitung no hokado sa may project na nangalitung wangit no ladap Rusem something yung kaya tayo no. Kasi non apong ni kutila hansip ni Lun Letnan ili tumalong amen na kinido ili tumakorte. Hare sare yung dia lang sa may Lun Jumel yung party konti na si alang lipan sa may ladap Rusem.
Amen.